Hello guys! Welcome back sa aking channel. Ang Bicolano Shakala. Ngayon tuturuan ko yun paano magluto ng simple recipe ng pastry. Mga ingredients niya is puff pastry, cheese, and mixed nuts. Ayan. Lagyan natin ng oil para hindi dumikit yung pastry. Ayan, pastry. Ikat lang natin siya. Ayan. Ayan. Ilagay lang natin siya dyan. And then, sakto. Close natin, then press. Ang pastry is ano na siya, ready to make na siya. Ayan, depende na lang sa'yo kung anong gusto mo, ano na, sa loob niya, or fillings. Then, pindutin niyo mabuti para hindi siya magbuka. Then, salang na natin siya sa oven. Ayan na siya. Yan ang ating cooked pastry. Ayan na. Ayan ang condense. Then, sprinkle crushed nuts. Yan na. Tapos na ating simple recipe ng pastry.